So, ayun no. Um, what's up sa inyo mga kachigan? Paano po dyan? Sasabihin nga po pala ako sa inyo no. Baka kasi hindi na ako um, hindi na ako magba-vlog. Hindi ko na itutuloy yung pag-YouTube ko. Alam mo yun? Nakakalungkot lang kasi. Alam niyo yun, yung ang daming may ayaw sa'yo. Bakit ba? Sa mga vlog ko ba may nasirang buhay ba? May natapakan ba akong tao? Para ayawin nyo yung ginagawa ko to. Sana hinayaan nyo na lang akong gawin to kasi dito ako masaya. Hindi na kayo nanghihila pababa. Siyempre, joke lang yun. What's up sa inyo mga ka-chicken type ko dyan? Let's go! Intro pa lang yan. What's up mga ka-chicken type ko dyan? Let's go! Let's go! So, ayun mga ka-chicken pipe ko dyan. Ako'y nagbabalik sa panibagong vlog at panibagong video na to. At medyo malungkot po tayo dahil hindi ako nakakapag-upload ng video sa kadahilan ng busy po ako sa trabaho. At yun, nawawalan po ako ng time para mag-video. Kaya hindi po ako nakapag-upload. And itatry kong mag-video at itatry kong singit sa aking work, ang vlog. At yun, sorry kung naghihintay kayo sa vlog ko or kung meron man. Sorry. Pipilitin ko pa rin makapag-upload at least 4 times or 3 times kada week. Para sa inyo yun at gagawa ko ng mga simpleng content lang at hindi bigatin dahil beginner pa lang ako sa pag-YouTube at pag-vlog. And yun, abangan nyo lang po yung mga vlog ko na gagawin this August dahil nag-start na ulit yung pasukan at marami ng estudyante sa Pampanga State Agricultural University na doon po ako nag-graduate at doon din ako nagtatrabaho at as a trainer. And yun, bukas ay mag-vlog ako. Pag-upload ko to, so ngayon is August 7 and bukas ay mag-upload ako. At mag-upload ako doon and papakita ko po sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko doon at kung sino nakakasama ko at kung sino yung boss ko. Kaya abangan nyo po yun. Let's go! At siyempre, kapalan ng mukha na. Ay, maraming sudyat dyan. Vlog pa rin tayo. Mga palamukha na to. Let's go! Basta yun, araw-arawin ko na po yung pag-video at pag-vlog para sa mga viewers ko dyan. Abangan nyo lang po yun at
continue to support me at sa pipilitin ko na mga bag video para sa inyo at para may pakita ang kamuritan ko. Let's go mga ka-chicken pipe ko dyan. At syempre kung bago ko pa lang sa akin channel at kung bago ko pa lang nakapanood nito, please subscribe to my YouTube channel at ring mo na rin yung bell para ma-notify kayo sa mga vlog na aking i-upload. You do note. Sikat yun ha, sikat. Ayaw ko ng pangalan nun basta. You do note. Hindi ko alam yung mga lines niya eh. Pero alam ko, trending nga kaya. Let's go! At dito ko na tatapusin ng video na to na in-update ko lang po kayo mga ka-chicken pipe dyan na kala nyo inawala na ako sa mga kanino dyan kung meron man. Sorry again. Babawi ako sa inyo at gagawa ko ng simpleng content para sa inyo at para magustuhan nyo rin. And let's go! Again, don't forget to subscribe to my YouTube channel at i-like mo na rin to kung nagustuhan nyo and comment na rin po kayo at yun hanggang sa susunod na henerasyon na naman mga ka-chicken pipe dyan. Let's go!